video. Suck it. Wouldn't you just you pee your pants if it went oink oink and got up and walked away? Kamu. Tapi mas kalau itu dari sebab ini ang tudlo yung tao. Karang ng lechon na yun. Ay, baka nga ang... Lechon ay ganun. Kaya tigas. Nagkinilo. Pero ito mga ka. Di pa antas na yun. Ito mga kaya. At kaya ulam. Ako. Ako.